kailan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, kailan matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, special ho ang edisyon ng ating programa ngayong araw ho ng Lunes, November 10, 2025 dahil patuloy po ang ating special coverage sa pagbabantay dito ho sa pananalasa ng bagyong si Juan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at syempre dito ho sa lalawigang Pampanga. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Live ho itong napapanood sa Facebook pages ng CLTV 36 at ng RW 95.1 FM. Skip the scroll and stream. Kabayan ding napapanood itong ating programa sa telebisyon nationwide ho via Signal Channel 115. At sa ating Air Cable Converge Channel 71, ganyan din ho sa ating 37 cable partners dito sa Central Luzon. Ano? Yun nga lang, may mga ibang lugar sa ating rehiyon ang walang kuryente. Diyan ho sa may Gapan, Nueva Ecija, wala hong kuryente. At napapanood din siyempre Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Kanina ho ay natunghayan natin yung live report ni Paulo G. Santos dyan sa may Suklayin Dam. Ano? At maya-maya isisikapin nating makausap si Kuyang Paulo G. Para ho bigyan tayo ng update kaugnay ng mga kaganapan dyan ho sa kanilang area of coverage. Si Acel Fernando at Kabayan Art Consuelo ay nasa Arayat, Pampanga, magbibigay din ng detalye. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At makakasama rin ho natin sa ating programa maya-maya lamang ang Information Officer on Duty ng Office of Civil Defense Central Luzon, si Ginoong Raymond Garcia. Bibigyan ho tayo ng update kaugnay nitong pananalasa ng bagyong si Juan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Kanina, ipinalabas ko itong weather forecast ng Pag-asa o yung press briefing nila. Yung latest press briefing, valid po ito hanggang alas 11 ng umaga. Para sa mga katututok lamang sa ating programa at nagtatanong anong weather signal o ano yung wind signal na umiiral sa iba't ibang bahaging ng Central Luzon. Dito sa Pampanga, signal number 2.
Ito, panoorin muna natin ulit yung press briefing ng Pag-asa upang sa gayon pare-pareho tayong magabayan kung ano yung magiging taya ng panahon bunsod nitong paggalaw ng si Bagyong Yuan o Uwan. TV36 News Stream kasama si Justin Dizon neto makibalita Magandang umaga mula dito sa UST Pag-asa. Ito ang ating update patungkol sa minomonitor natin na bagyong si Uwan. Ito po ay huling namataan dito sa layong 125 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Yes po, tuluyan na ito na lumabas sa ating kalupaan at sa kasalukuyan ay yung direction niya ay nananatiling generally pa-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Ito ay may taglay na lakas ng hangin malapit sa gitna na umaabot ng 150 kilometers per hour at pagbugso o biglang paglakas sa paligid nito. Yung hangin na yon ay umaabot ng 230 kilometers per hour. Kagabi po ay naglandfall ito dito sa probinsya ng Aurora. Ganap na 9:10 ng gabi. At pag landfall po niya dito sa Bacnotan, Aurora ay humina na siya dahil sa interaction niya sa kalupaan. At ganoon din naman, nabawasan yung enerhiya na tutulong sa kanya na mag-intensify. And by 11 p.m. kagabi ay naging isa na siyang typhoon from super typhoon bago ito maglandfall. At binaybay niya yung mga probinsya ng Aurora, ganun din yung probinsya ng Quirino, Nueva Vizcaya, and eventually sa La Union. At ngayon po ay nasa coastal waters na ito ng La Union. Also, meron din tayong team na tinatawag natin na Storm Chasers from Pag-asa at pinuntahan po nila yung ating Aurora station at doon po sila nag-conduct ng in-situ observation or doon po sila mismo pumunta para i-measure yung magiging wind speed, yung magiging sitwasyon. And don't worry po dahil ligtas naman po sila at moving back po dito sa ating track na kinukwento natin kanina. So, dinidiscuss natin kanina, nagpapatuloy pa rin yung kanyang northwestward na direksyon. At eventually, paglabas nito ng Philippine Area of Responsibility, bukas ng madaling araw ay magbabago yung direction nito from northwestward ay magiging northward. And eventually, sa labas ng Philippine Area of Responsibility by Wednesday and pag Thursday na ng madaling araw o kaya naman ay Wednesday ng midnight, ito ay muling papasok ng Philippine Area of Responsibility dahil sa high pressure system na nakakaapekto dito. At yun yung tumulong sa kanya na mag-northward and eventually ay northeastward. Pero ang magiging epekto na lamang nito sa atin ay by Thursday and Friday yung trough or yung extension niya dahil malaki po ito. By the way, yung radius niya ay umaabot ng 780 kilometers from the center. Ibig sabihin, around 1,500 kilometers yung diameter o yung lawak na associated dito kay Bagyong Uwan. And by Friday ng tanghali or afternoon ay nasa labas na ito muli ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, ay meron pa rin tayong nakataas na signal number 1 hanggang 4. At unti-unti pa lamang po natin mararamdaman yung improved weather condition or kabawasan sa mga pag-ulan na magdudulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ganoon din naman, mababawasan na yung mga nakataas natin na signal number 4 hanggang pababa sa 1. Also, ngayon ay gusto na po natin ipakita yung mga lugar na kung saan nakataas tayo ng signal number 4. Yung signal number 4 po natin ay merong lead time na 6 hours. Ibig sabihin, for the next 6 hours, dun pa lamang o habang within this time frame ay mararanasan na natin yung mga pagbugso ng hangin na umaabot ng 118 to 184 kilometers per hour. Yan po yung pangalawa sa pinaka severe natin. Ngayon po dahil typhoon category na lang, signal number 4 na lamang yung pinakamataas nating issuance. Kapag super typhoon naman, umaabot po yan ng signal number 5. So yung mga signal number 4 natin ay nakataas na lamang dito sa central and southern part ng Ilocos Sur, ganun din naman sa southern part ng Abra, dito rin sa probinsya ng La Union, sa northwestern part ng Mountain Province, ganoon din naman sa western part ng Ifugao, buong Benguet, western part ng Nueva Vizcaya, northern and western part ng Pangasinan. Signal number 3 naman, ibig sabihin naman ng signal number 2, 3, ay meron niyang 12 hours na lead time. At dito po yan sa probinsya o southern part ng Ilocos Norte, southern part ng Apayao, yung natitirang bahagi ng Abra, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, Kalinga Province, natitirang bahagi ng Mountain Province, natitirang bahagi ng Ifugao, western portion ng Isabela, ganun din yung probinsya ng Nueva Vizcaya, northwestern portion ng probinsya ng Quirino, northwestern portion ng Nueva Ecija,
northern portion ng Tarlac, northern and central portion ng Zambales. At signal number 2 naman, yung signal number 2 natin ay may lead time na 18 hours. Signal number 2 naman dito sa natitirang bahagi. Ito po yung mga nakakulay yellow. Natitirang bahagi ng Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Apayao, Cagayan Province, natitirang bahagi ng Isabela, natitirang bahagi ng Quirino, probinsya ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, natitirang bahagi ng Tarlac, natitirang bahagi ng Zambales. Ganon din naman dito sa probinsya ng Bulacan, Pampanga, Bataan, Rizal, kasama yung Metro Manila. Signal number 2 pa rin po tayo dito, kasama yung Cavite, Laguna, northern and central portion ng Quezon, northern portion ng Camarines Norte, at Batangas, and then northern portion din ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Signal number 1 naman, itong mga nakakulay blue, kasama dyan yung Batanes at ganoon din naman yung natitirang bahagi ng Occidental and Oriental Mindoro, southern portion ng Marinduque, natitirang bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, natitirang bahagi ng Quezon, kasama dito yung Burias Island, ganoon din naman yung probinsya ng Albay, Sorsogon, ganoon din Ticao Islands, at yung northwestern portion ng Northern Samar. Dahil sa lawak nitong si Bagyong Uwan ay umaabot pa rin sa ilang bahagi ng Visayas. Ganoon din naman sa northern and central portion ng Masbate, kasama yung probinsya ng Romblon, Aklan, Capiz, northern portion ng Iloilo, northern and central portion ng Antique, kasama ang Cuyo Islands, Calamian Islands, at ganoon din naman yung northern part ng Palawan. Ayan po yung may mga kinalaman sa lakas ng ulan. By the way, yung signal number 1 natin ay meron namang lead time na 36 hours. Bukod po dun sa mga binanggit natin, from signal number 1 hanggang signal number 4, ay may mga pagbugso pa rin tayo ng hangin na hindi kasama dun sa itinaas natin from signal number 1 to 4. Kasama po dyan today, yung probinsya ng Palawan, yung buong Visayas, yung mga hindi nakataas sa signal number, ganoon din sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Sorsogon, Davao Occidental at Davao Oriental. Ibig sabihin, kahit na napakalayo nila dun sa sentro nitong si Bagyong Uwan, ay makakaranas pa rin tayo ng mga pagbugso ng hangin. Ganon din naman bukas, ay magpapatuloy yung mga pagbugso ng hangin na umaabot ng hanggang 88 kilometers per hour sa malaking bahagi ng Luzon, kasama yung probinsya ng Iloilo at Guimaras. Ganon din naman, by Wednesday, ay mananatili dahil sa extension nitong si Bagyong Uwan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Patungkol naman sa mga pag-ulan na ating inaasahan, ito pong rainfall outlook natin or yung tinatawag natin na weather advisory ay ini-issue natin every 8 hours at tumataas din yung frequency natin ito. So ang susunod natin na weather outlook for or weather advisory ay mamayang 11 a.m. So ito pong pine-present natin ngayon ay yung issuance natin nung 5 a.m. pa. Kaya yung 5 a.m. natin na live weather update ay ito rin yung ipapakita natin ngayon. So orange, ibig sabihin ng orange, 100 to 200 millimeters. Ang ibig sabihin niyan ay sa isang probinsya, posible pa rin yung kalat-kalat na mga pagbaha. Dito yan sa probinsya ng La Union, Benguet, Pangasinan at Zambales. 50 to 100 millimeters naman dito sa mga nakakulay dilaw na probinsya. Yung mga naka-gray area, yan po yung hindi natin nakataas sa ating weather advisory, pero that doesn't mean na hindi na tayo makakaranas ng mga pag-ulan. Posible pa rin na makaranas tayo ng mga pag-ulan, pero hindi na kasing lakas o kasing dami ng mga nakataas natin dito sa weather advisory. Also, meron din tayong heavy rainfall warning from our regional Pag-asa offices. Yun naman yung nagte-text sa atin na kapag naka-red na, naka-orange from NDRRMC. At patungkol naman sa daluyong o yung storm surge warning natin, nananatili ito na nakataas. Yung daluyong, by the way, ito yung hampas ng alon papunta sa ating dalampasigan. At yung hampas na yon, ibig sabihin yung tubig na galing sa dagat ay aabot sa ating kalupaan na pwedeng makasira ng mga infrastruktura o ating mga bahay kapag tayo nakatira sa coastal areas o malapit sa baybay dagat. Nakataas pa rin sa kulay pula yung malaking bahagi ng Luzon. Actually, buong Luzon ay may storm surge warning. Pero nakakulay pula, ibig sabihin more than 3 meters yung posible natin na maranasan na storm surge dito sa mga areas na ito. And then orange naman, 2.1 hanggang 3 meters. So western part ng Southern Luzon, ganun din naman yung western part ng Visayas. And then hanggang 2 meters naman dito sa kulay dilaw. So yan yung malaking bahagi ng Bicol region. Also, meron din tayong nakataas na gale warning. Yung gale warning naman natin, kapag pumalaot pa yung mga kababayan natin, lalo na yung mga mangingisda nating kababayan, ay posible silang makaranas
ng aabot ng 12 meters. Posible din na mas mataas pa sa 12 meters. Kaya wag po muna tayong papalaot. Lalo na kung maliit na sasakyang pandagat, ibig sabihin ay of course, so kahit na paulit-ulit po tayo at alam naman natin na hindi dapat pumalaot, gusto pa rin po natin na banggitin. Kasi after all, ang gusto natin pahalagahan dito ay yung ating hindi lang properties, kundi ganun din yung ating mga buhay. Kaya wag po tayong pumalaot pansamantala sa kasalukuyan. So para po, karagdagang impormasyon lang po sa mga kababayan natin na halimbawa, hindi para po to sa mga hindi pa aware. Ganito po yung itsura ng Pag-asa website kapag pinuntahan natin pag-asa.dost.gov.ph, ganito po yung lalabas. At i-click po natin dito sa tropical cyclone and then bulletin po yung i-click natin. Kasi kapag advisory, ito po yung mga bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Advisory yung nilalabas natin. Pero kapag nasa loob ng PAR, bulletin po yung nire-release natin. And every 3 hours po tayo nag-i-issue ng bulletin, lalo na kapag landfalling yung bagyo, katulad nitong si Juan. Kapag kinlik po natin yan, ganito po yung itsura na lalabas. So yung pinresent po natin na track kanina, ay dito rin natin makikita. Andito rin yung impormasyon sa susunod niya ng mga paggalaw. At kapag kinlik po natin itong PDF file, itong PDF na icon, ay ganito po yung lalabas. Tutulungan lang po natin na mas maintindihan ng ating mga kababayan paano natin ito madadigest o paano natin ito maintindihan. So ito po yung ika-17th na number ng ating bulletin. Ito yung pangalan ng bagyo, international name niya, at yung date. Mahalaga po dito yung issued time, kung kailan natin ito in-issue. And this time, 8 a.m. po ito. At dito naman makikita natin yung general description dito kay Bagyong Juan. So nananatili siya na typhoon category and then nagmo-move daw siya west-northwestward. So yun po yung binanggit natin kanina. Dito naman ay dito natin malalaman yung lokasyon niya. At dito binabanggit na nasa 125 kilometers ito away from Bacnotan, La Union. And then yung intensity niya, sustained winds, at ganoon din naman yung kanyang radius na 780 kilometers per hour. At yung forecast track natin, halimbawa, gusto lang natin malaman yung lat long o yung specific information sa bawat points na yan, every 12 hours po, ito po yung inilalabas natin dito. Mamayang 5 p.m., nandito na siya sa latitude and longitude na lokasyon at ito yung area niya. 220 kilometers west ng Sinait, Ilocos Norte. Ilocos Sur. And then, maximum sustained winds and then category at yung magiging movement niya. So, I hope na at some point ay makatulong po ito. At ganoon din naman sa ating mga kababayan na pumunta ng evacuation center, mag-ingat po tayo kapag babalik na tayo. Siguraduhin po muna natin na meron ng basbas o pahintulot ng ating mga local government units bago tayo bumalik dahil posible na mapanganib yung ating pagbalik, lalo na kung galing pa tayo o nakatira tayo sa mga bulubunduking lugar. At yan po yung ating update. Ang susunod natin na live weather update at ang susunod natin na bulletin ay mamayang alas 11 ng umaga. Ako po si John Manalo, ang panahon ay nagbabago, kaya maging handa at alerto. Kabalayan, inyo pong napanood itong weather briefing ng ating Weather Bureau DOST Pag-asa kaugnay ho ng naging paggalaw ni Bagyong Juan at yung mga posibleng mararanasan natin na epekto nito sa atin pong lalawigan Pampanga at maging sa buong Luzon. Kasama si Justin, di sa neto makibalita matutuan. Sa oras na ito, makibalita muna tayo kay Paulo G. Santos live mula ho dyan sa may Abacan River para magbigay ng update kung anong status ng mga waterways. Ganyan din yung mga kababayan natin nagbabalita. Paulo G. Santos, go ahead. Magandang umaga, Kuya Justin. Sumisilip na itong haring araw dito sa area ng Abacan River sa Angeles City. At pansin mo, Kuya Justin, itong agos ng tubig dito sa ating kinaroroonan, hindi kalayuan ito
sa sakop ng Barangay Balibago, talagang hindi ganun kalakas yung agos at pansin natin yung level ng tubig dito sa Abacan River, hindi ganun kataas ang level ng tubig. Isang indikasyon lang yan, Kuya Justin, na yung buhos ng ulan sa upstream ng Pampanga, hindi ganun kalaki yung millimeter ng tubig ulan na dala naman itong bagyong Uwan. At sa mga naunang abiso ng city government ng Angeles, Kuya Justin, talagang pinamomonitor itong kahabaan ng Abacan River dahil meron pa rin ilang pamilya ng informal settler na kung minsan, Kuya Justin, habang malakas ang ulan, sinasamantala naman nilang mga lakal. Kaya sa mga oras na to, kumpara sa mga ordinaryong panahon, na nakikita ho natin na mayroong mga tao dyan sa ilalim, kumukuha ng bunga ng, ayan, nakikita mo yan, Kuya Justin, saging. May mga tanim kasi dyan gulay, saging, at kung minsan naman yung ilan pumuposisyon dito para yung mga inaanod na plastic maging kapaki-pakinabang dito sa mga mamayan ng Angeles City. Pero sa ngayon, pansin natin, talagang ipinagbabawal ito ng lokal na pamahalaan. At itong river system na to, Kuya Justin, kumukonekta dyan sa area ng upstream ng Porac, Mabalacat, at yung low stream naman nito, Kuya Justin, bababa dito sa Mexico area hanggang dyan sa 4th District ng Pampanga, Kuya Justin. At ito'y dugtungan na ini kitang 3rd River Manwanda, paluwal kening area na ning coastal community na ning Pampanga dito sa 4th District, Kuya Justin. At sa obserbasyon din natin, yung panahon natin dito, Kuya Justin, mayat maya yung bugso ng pag-ulan na may halong hangin, pero hindi ganun kalakasan yung pagbuhos ng ulan, Kuya Justin. So far, ang nakikita ko rin, ang mabuting bunga nitong Task Force Abacan na paglilinis dito sa ilog, kumpara sa mga nakalipas na panahon na pagka ganito, Kuya Justin, kita mo na yung sandamukal na basura. Ngayon, kahit pa paano, walang water lily tayong nakikita at ngayon na rin ng bulto-bultong basura na inaanod ng tubig. Kuyang. Oo, Paulo G, kahapon nakausap natin si Kapitan PG Ponce ng Barangay Balibago. Nabanggit din yung sa may Balibago Creek ay nagpatupad nga yung mga naninirahan doon, nagpatupad ng preemptive evacuation. Alam ko dyan din sa may gilid ng Abacan River. Sa ngayon ba, nakabalik na ba sila? Meron ka bang nakita do? Kanina may nasabi mo nga, pinagbabawal pa ng LGU yung pagpupulot ng mga pangangalakal dyan sa may area. Pero sa ngayon ba, ano yung estado ng mga residente? Yes, Kuya Justin, yung mga nandito sa itaas na bahagi, talagang yung buhay nila balik sa normal, Kuya Justin. Yung mga sinailalim dito sa preemptive evacuation, ito yung mga mamamayan na informal settlers na nandun sa low portion ng Bacan River, na kahit ganun kapeligro yung kanilang buhay, Kuya Justin, pinipili nilang mamuhay dun sa kanilang area, pero isa rin sila sa mga nire-rehabilitate ng lokal na pamahalaan, na sila umalis dun sa mismong lugar kung saan ang problema kasi dito, Kuya Justin, hindi man yung matagal na bahay, yung flash flood. Kaya bukod pa dito sa binabantayan natin na Abacan River, ang isa sa kanilang pinakikitunguhan, Kuya Justin, yung Sapang Balen kung tawagin. Ito naman yung river channel na patungo ng San Fernando, Kuya Justin. Kasi dyan sa San Fernando, may portion itong Sapang Balen na maliit yung diameter ng ilog. Kaya pagka bumuhos yung malakas na ulan, kahit thunderstorm lang, yung flash flood, Kuya Justin, kayang sumira ng pader ng bahay. At sa mga nakalipas na coverage namin ni Parin Johnny, dyan sa Sapang Balen, area ng Pulong-Bulo, kung di ako nagkakamali, talagang yung slope protection, sira-sira. At yung mga bahay doon, hindi na nasusunod yung dapat distansya mula sa mismong ilog. Kaya ang panawagan ng lokal na pamahalaan, Kuya Justin, sila umiwas o mag-evacuate sila bago pa
maranasan itong malakas na pagbuhos ng ulan na siyang magdudulot nitong flash flood. So maya-maya iikutin din namin yung Sapang Balen, Kuya Justin, at kukumustahin natin yung ating mga kababayan na ngayon ay sa pagsikat nga ng araw, positibo silang makakabalik na sa kanilang tahanan. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos sa iyong live report at mag-iingat kayo ni paring Johnny. Makikibalita kami mamaya sa inyo. Yan ho, Kabalen, si Paulo G. Santos nagbabalita ng live mula ho dyan sa may Angeles City sa Abacan River, kung saan nagpatupad nga, gaya ng binabanggit, napatupad itong itong tinatawag na preemptive evacuation nitong mga nakaraang araw, nagsimula nung Friday pa. At ngayon, ayon ho doon sa ulat ng ating kasamang si Paulo G, naging maayos yung sitwasyon doon sa area dahil nga ay tumalima naman yung mga kababayan natin. Yan ho yung nagagawa nung maagap na pagkilos, di ba? At mahagap. Kapampangan naman, maagap na paghahanda. Ayan. Yung maagap na pagkilos dyan sa mga ganitong klaseng trahedya. Kabalen, isang patalastas lamang ho at sa ating pagbabalik, sisikapin nating makausap ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Makikibalita rin tayo sa ibang bayan dito ho sa lalawigang Pampanga. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, kayo po ay nakatutok pa rin dito sa special coverage ng CLTV 36. Katuwang ho ang RW 95.1 FM dito ho sa Hagupit ni Uwan. At ito, makikibalita naman tayo sa oras na ito sa ating reporter na si Acel Fernando dyan ho sa bayan ng Arayat. At Acel, kumusta? Ano ang latest dyan sa inyong area? Kasamang Justin, magandang umaga. Kanina ay bumisita tayo sa Barangay Candating, Arayat, Pampanga, doon sa may controversial na flood control project, at nakausap natin si Kapitan at ayon sa kanya, wala namang damage doon sa flood control project, pero nananatiling nakatutok pa rin sila at naka-alerto kung sakaling may mangyaring masama. Isel, medyo mahangin pala dyan sa area ninyo. Nasaan kayo ngayon na exactly anong location yan? Yes, kasama Justin, nandito tayo sa may tulay ng Camba, Arayat, Pampanga. Kung makikita natin sa likuran, ito ay ang Pampanga River dito sa may tulay nga po ng Camba, Arayat, Pampanga. Mahangin po, bagamat medyo maaraw na ay mahangin pa rin, ramdam pa rin yung epekto ng Bagyong Uwan, kasamang Justin. Kumusta yung mga kababayan natin dyan? Meron, yung kanina, yung mga napuntahan nyo rin, yung mga nakausap ninyo, ano yung kanilang kasalukuyang sitwasyon? Ano yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin? Lalo na may nakita ko, may mga nasiraan ng bahay, may mga lumikas. So, ano yung mga immediate concern? Yun nga, kasamang Justin, pinisita rin natin yung isang bahay sa may Candating, Arayat, Pampanga. Totally damaged ito at ayon sa may-ari ng bahay na si Ma'am Rosalie Chavez, alas 6 daw kagabi nang bumaligtad yung yero nila. Ayan, nakikita nyo sa litrato, totally damaged talaga. Nabasa yung mga gamit nila, nasira yung bubong, bumaligtad. At ayon sa kanila, wala ngang gaanong naisalbang gamit. At sa kasalukuyan, hindi pa nila mapakialaman yung mga gamit doon maligpit o maisaayos muli dahil yung kable ng kuryente at ay umaandar pa raw, hindi pa po ito na-disconnect, kaya hindi pa talaga nila totally maisaayos yung bahay. Oo. Isel, meron bang mga naitala, naiulat na nasaktan, injuries, o di kaya naman nawawala sa mga oras na ito, batay na rin sa iyong pakikipagpanayam sa mga kinaukulan at mga residente dyan sa bayan ng Arayat? Bukod kay Barangay Captain Marley Pineda ng Candating, Arayat, Pampanga, nakausap ko na rin ang head ng MDRRMO dito sa Arayat na si Sir Jeff Benson. At ayon sa kanya, as of now, no casualties, walang gaanong damage dito sa buong bayan ng Arayat kasama. Okay, Isel, saan kayo papunta kayo? Saan ang inyong magiging next destination? Pagkatapos dito sa panel ng tulay ng Cabaray, Pampanga, dito sa may Pampanga River, susubukan namin silipin yung sitwasyon sa may San Banyo, Arayat, isa sa mga barangay na landslide prone dito sa bayan ng Arayat. Okay, maraming salamat, Acel Fernando. Mag-iingat kayo ni Kabayan Art Consuelo. Mahangin pa, ingat lang ha. Priority natin ang safety ninyo. Okay, maraming salamat. Nagbabalita po live mula ho sa bayan ng Arayat, Pampanga, Acel Fernando, mga kabalen. At dito ho sa CLTV 36, patuloy ho tayong maghahatid ng impormasyong mapagkakatiwalaan, impormasyong makatotohanan at impormasyong may paggagamitan, lalong-lalo na ho sa panahon nitong hagupit ni Juan dito ho sa ating lalawigan Pampanga at sa buong rehiyon gitnang Luzon. Kabalen, isang patalastas lamang sa ating pagbabalik. Sikapin naman nating makausap ang kinatawan ng Office of Civil Defense Central Luzon para po bigyan tayo ng latest update kaugnay ng pananalasa ng Bagyong Juan dito ho sa ating rehiyon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalik tama kailangan matutuan magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalik tama kailangan matutuan magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Ustream at tuloy-tuloy pa rin tayo mga kabalen sa paghahatid ng balita. Kaugnay ho nitong pananalasa ni Bagyong Juan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon at sa lalawigan Pampanga partikular. Mamaya makikibalita tayo sa Office of Civil Defense. Makakausap po natin sila dito sa ating programa. Hinihintay lang natin yung pagpasok nila sa ating streaming app. And etong inyong nakikita mga kabalen, ay banggitin ko na rin, ito po'y poste ng internet sa barangay Kandating Arayat, Pampanga na siya pong nabuwal matapos itong malakas na hangin ay manalasa dito pong linggo, November 9. Partikular ho yung area na yan sa may Purok Sentro, barangay Kandating Arayat, Pampanga. Ayon ho kay Kapitan Marley Pineda ay agad namang nai-report sa internet provider at inaasahang maisa sa ayos sa lalong madaling panahon ito pong nabuwal na poste dyan sa nasabing lugar. Sa punto pong ito mga kabalen, nandito na ho sa ating programa si Ginoong Raymond ng OCD upang bigyan tayo ng update. Makakasama ho natin ngayon isang magandang umaga ho, Sir Raymond Garcia. At Sir, alam ho natin pagod kayo overnight, nakamonitor ang buong OCD. Ano ho yung maibabahagi ninyo sa ating mga kababayan, sir? Yes, magandang araw po, Sir Justin, at sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig ng ating programang CLTV 36. So, sa kasalukuyan po, gaya po ng parati nating sinasabi, binabagit sa ating mga interviews, ang goal naman po natin parati dito sa Office of Civil Defense ay magkaroon ng zero casualty sa tuwing tayo ay dadalawin ng iba't ibang mga disasters. So sir, kaugnay ho nitong goal na yan, kumusta ho? Meron na ho bang naitala ng mga casualty, mga injuries dito ho sa ating rehiyon? Kaugnay ng bagyo, sir? Yes po, sa kabutihang palad hanggang sa mga sumandaling ito ay wala pa po tayong natatanggap na report ng mga casualties mula po sa ating mga tropa sa baba, sa ating mga local DRRM offices.
At yun po siguro ay sa kadahilan ng halos lahat ng ating mga LGUs dito sa Gitnang Luzon ay nag-conduct ng tinatawag nating preemptive evacuation. No? Sa atin pong tala, meron ho tayong a total of 30,721 families. That is also equals to 82,516 individuals na preemptively evacuated sa lahat po ng mga probinsya dito po sa Gitnang Luzon. Opo. So sir, ibig sabihin, gaya ng paulit-ulit nga nating reminder din ano, dito sa ating programa, itong preemptive evacuation na to, napaka-importante dahil hindi kan mo na kailangang magpaligtas doon sa oras ng pananalasa ng sakuna, di ba? And eto talaga, dito nyo ho kinikredit, tama ho ba? Yung masasabi natin, at least at this time, wala pang naiulat na casualty dahil po sa preemptive evacuation, sir. Yes po, we give credit po especially sa ating mga local DREAMOs sa kanilang agarang pagtalima doon sa tawag natin to conduct preemptive evacuation. At gayon din po, yun din po yung panawagan ng ating Secretary of National Defense and Secretary Gilbert Chodoro na magsagawa po ng preemptive evacuation nang sa ganon ay makamit natin yung ating parating minimithi na zero casualty na sa tuwing tayo ay dadalawin ng mga disasters dito sa ating rehiyon, sir. Apo. Sir Raymond, kagabi napakalakas ho ng mga hangin at kabilang dun sa mga minomonitor din natin of course dito sa ating rehiyon, itong Aurora na dyan ho unang naglandfall, yung bagyo. Ano ho yung kalagayan? Kumusta ho yung mga kababayan natin ngayon dyan ho sa Aurora? So kahapon po naka-receive tayo ng mga report on storm surges at nagkaroon din po doon ng power interruption. Yung 8 mga munisipyo o LGUs ng Aurora po ay currently wala pa rin pong kuryente hanggang sa mga sumandaling ito. Yun po ay dulot nung nagkaroon po ng isang power line na naapektuhan due to fallen debris or yung patuloy na storm surges. Dala na rin po yun ng malakas na hangin na dala ni Bagyong Uwan doon po sa lalawigan ng Aurora. So hanggang sa ngayon po, wala pa rin pong kuryente ang buong Aurora. Total of 8 LGUs po. Although, naka-receive din po tayo ng power interruption doon po sa lalawigan ng Tarlac, 7 munisipyo, pero as of reporting period, restored na daw po yung kanilang kuryente doon. At the same time, sa lalawigan din po ng Zambales, 12 municipalities po ang nawala ng kuryente. Hanggang sa ngayon, wala pa rin po tayong update kung na-restore na po yung kanilang supply ng kuryente doon po sa lalawigan ng Zambales. Opo. Sir Raymond, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, pwede ba nating enumerate itong mga bayan na to na nawalan ng kuryente dahil I'm sure meron ho tayong mga Doon po nanonood na balita sa mga kamag-anak nila doon sa lalawigan. Opo. Sa Aurora muna, sirs, ano ho yung mga bayan na walang kuryente? Ay sa Aurora po, that's a province-wide po na Province-wide. power interruption. Yes po. Okay. Opo. Okay, so malinaw yan mga kabalin, province-wide sa Aurora. What about Zambales po, Sir Raymond? Sa Zambales po, meron tayong ang mga nawalan po ng kuryente sa lalawigan ng Zambales ay ang mga bayan ng Castillejos, San Narciso, San Marcelino, Subic, San Antonio, San Felipe at ang bayan po ng Kabangan sa may Zambales. So eto sir, meron na hubang wala pang 24 hours yung Wala. power interruption sa area. Wala pa naman po sir. Ang reported po ay as of yesterday, kagabi po. Habang patuloy na binabayo tayo ng Bagyong Uwan. Opo. Sir, pagdating naman sa ating mga supplies, mga relief and non-food and non-food items, ano ho yung estado sakaling I'm sure meron ng mga nag-distribute, nakapag-distribute na ho ba, nakarating, nandun na ba sa mga evacuation centers since aabot ho sa halos 30,000 pamilya, mahigit yung nag-bakwit dito nga sa ating rehiyon, Gitnang Luzon. Yes po, naka-standby po yung ating DSWD at the same time yung ating Office of Civil Defense. Katuwang po dyan yung ating National Food Authority. For DSWD, meron po tayong naka-preposition na a total of 332,245 family food packs, 3,725 non-food items, at si OCD din po ay may naka-preposition or nasa warehouse ng a total of 6,237 NFIs. At si NFA naman po ay inassure tayo na meron tayong supply na
humigit kumulang 202,660 na mga bigas po sa kanilang warehouse. Okay, so sa ngayon kumbaga ano naman ibig sabihin na natiyak sir no yung pag-distribute nitong mga goods sa mga evacuation center, tama po ba? Yes po, ongoing po yung pagbibigay, pagdidistribute ng ating mga kasamahan sa mga identified nating affected population na nasa sa loob po ng mga evacuation centers, sir. No? At the moment, meron po tayong total open evacuation centers totaling to 892. And then that would be equal to 44,998 families or 158,697 individuals sa loob po ng mga evacuation centers natin sa 763 barangay sa Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, and including Olongapo City. Okay po. Sir, pag-usapan naman natin yung mga kalagayan ng mga iba't ibang struktura, road networks. Meron na hubang naiulat, mga tulay, may mga nasira ho ba? May mga hindi pwedeng daanan, lalo na yung mga major thoroughfares dito po sa ating rehiyon? Yes po, as of this time, meron po tayong 7 roads not passable to all types of vehicles. No? Meron po dyan isa sa Dipakulaw, Aurora. Meron po tayong 4 sa may Kalumpit, Bulacan, isa sa may Karangalan, Nueva Ecija, at isa po sa may Dingalan sa parte rin po ng Aurora. Opo. Sir, ano yung cause nitong mga sitwasyon na to? Bakit hindi pwedeng daanan? Flooded ba? May nasira ba? Mostly po, dala po yan nung malakas na hangin kagabi due to fallen debris, fallen trees, at yung iba po, dala po ng storm surge na nangyari doon sa may Aurora. So ongoing po yung clearing operations ng ating mga tropa sa baba, particularly yung DPWH at yung mga local DRRM offices po natin. Opo. Sir, pagdating naman ho sa mga agrikultura, of course, Central Luzon, I'm sure wala pa sa ngayon. May datos na ba kahit yung initial figures pa lang from mga municipal offices kung meron na gaano yung assessment nila, nakikita? Opo, based po sa ating communication sa mga local government units natin, ongoing pa rin po yung kanilang pagko-consolidate ng data kung meron po tayong damage when it comes to agriculture. Opo. Sir, panghuli na lamang, mensahe na lamang sa ating mga kababayan na nakatutok ho dito sa ating programa dahil itong bagyo, bagamat lumabas na sa kalupaan ng Pilipinas ayon sa Pag-asa, ay patuloy pa rin namang nagpaparamdam yung epekto sa atin po. Yes po, sabi nyo nga po kahit na medyo malayo na ng konti sa atin ang bagyong Yuan, kami po dito sa Office of Civil Defense, sa ngalan po ng aming Regional Director na si Director Amador V. Corpus, tayo po ay patuloy pa rin nagpapaalala ng iba yung pag-iingat at paghahanda kahit napapaalis na po yung bagyo. We prepare, sabi nga po, for any eventualities. And idagdag ko rin po, Sir Justin, uso po kasi ngayon yung mga kumakalat na fake news. So iwasan din po natin yung pagpapakalat ng mga fake news at iwasan po natin yung paniniwala doon sa mga kumakalat na fake news. At kung hindi po natin maiiwasan, tumutok lang po tayo doon sa mga lehitimong ahensya ng pamahalaan at yung mga lehitimong mga media platforms na pwedeng makapagbigay sa atin ng factual and makatotohanang update tungkol po dito sa nararanasan nating sama ng panahon. Okay, maraming salamat po Sir Raymond Garcia at napapanahon yung balita at yung update mga kabalan yan. Narinig ho natin mula kay Sir Raymond ng OCD. Sir, mag-ingat ho kayo at regards sa inyong mga kasama dyan sa OCD. Salamat ho sa inyong ginagawa para sa ating bayan. Ingat po lagi. Maraming salamat din po at mag-ingat din po tayo. Yan ho mga kabalan, si Ginoong Raymond Garcia, ang information officer po nitong Office of Civil Defense na naka-duty ho sa kasalukuyan. And gaya ng nabanggit, patuloy pa yung clearing operation sa mga iba't ibang lugar dito ho sa ating rehiyon. 892 evacuation centers ang operational po sa kasalukuyan dito sa buong Central Luzon, habang higit 30,000 naman na pamilya ang nagsagawa ng preemptive evacuation na ayon ho sa OCD ay isang mabuting bagay at isa ho sa mga dahilan
kung bakit hanggang sa mga oras na ito wala pang naiulat na casualty dito ho sa ating rehiyon. So isang mabuting balita daw ito. Totoo naman, mga kabalen, dahil yung preemptive evacuation matagal na nating inuulit-ulit bago pa dumating itong panalasa ng bagyo. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Kabalayan, magpapaulan. Hindi po ako magpapaulan. Magpapaalam muna ako. Ayan. At maya-maya babalik tayo para sa iba pang mga balita. Tumutok lamang din sa CLTV 36 News para ho sa mga update at live reports ng ating news gathering team na kasalukuyang nag-iikot po sa mga iba't ibang bayan ng Pampanga at mukhang tatawid din si Paolo G. Hanggang dyan sa Tarlac at Nueva Ecija. Silipin natin kung kakayanin. At asahan po ninyo, patuloy ang paghahatid namin ng lokal na balita para ho sa mga mamamayan ng Central Luzon, mamamayan ng Pampanga. Ngayon hong tayo sinasalanta ng hagupit ni Juan. Ito po ang CLTV 36 News Stream para ho sa balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Justin Dizon po. Maraming salamat.